Diyos Maraynalda po sa negobos mga tugang, ini po garay sa Lando Assistant para sa statuyang Bicol Mathematics. Ang satuya pong leksyon ngunyan is about division of radicals. Pero bago po kita magpadagos, may nagkakapirang mga changes ang satuya pong gigibuhon. Inat po, may mga nagre-request na i-optimize ta ang satuyang video para duman sa mga nagagamit ng cellphone. The majority kang satuyang mga viewers, cellphone ang gamit. And pangduwa po, kadakol nagre-request na daig gibuhon halabaon na maray ang video and i-chunk lang ang mga lessons into small skills nganing pag tapos ning sarong lesson, sarong skill lang nanodan, then mabalyo naman sa sunod na video. So, implementa po ang mga suggestions na ini. So, balik po kita sa lesson about division of radicals. Igo pong tulong cases pag nag-divide ning radicals. Ang inot na case po is kung saro lang ang radical sa numerator and saro man lang ang radical sa denominator, iyan po ang monomial by a monomial. And under that lesson po, igo kita ning duwang subcases. Ito pong pareho ang indices and pangdua, magkaiba ang sendang indices. Sa second case po is kung igo kita ning two or more radical terms sa numerator and saro lang na term sa denominator. And under case number 2, igawang po ganarin ning duwang subcases, same indices and different indices. And pangtulo po kung kadakol na mga terms ang yaon sa numerator and kadakol man ng mga terms ang yaon sa denominator. And sa gabos na cases pong ini, ang focus ta is division of radical expressions. So mahiling po nido nakadakolon na iba-ibang cases pag nag-divide ning radical expressions. And sa video ta pong ini, ma-focus lang po kita sa case number 1, letter A. Ining mga ibang cases sa masunod pong mga video. So, let's begin with case number 1, letter A. Ang pinaka-main concept po na i-apply ta sa pag-divide ning mga radical expressions, iyo po ang inaputang quotient law of radicals. Kung igo kita ning nth root of square root of A over B, that is equal to the nth root of the numerator over the nth root of the denominator. And sa pag-divide ta po ning radicals, usually ang given is in the form kaining nasa right side. I-apply ta po ining rule na ini pabalik. So we are going to use the converse of the quotient law of radicals most of the times in this lesson. And di po kalingawan na always rationalize the denominator. So let's begin with the first example. Halimbawa po, igo kita ning square root of 8 over square root of 2. Ano po ang index kang square root of 8? Ang index niya po is 2. Iyon po ang index kang square root of 2. Pareho po ang sendang indices. Na swak po igdi sa first case. Sabi po kang radical property number 3, pwede ta siyang isurat into one radical. Si 8 po, iyo ang naging numerator. Si 2, iyo ang naging denominator. And saro na lang po sinang radical, so we now have the square root of 8 over 2. Then huli po, tayaon sinda sa sarong radical na lang, allowed na kitang mag-perform ng division between 8 and 2, and 8 divided by 2 is equal to 4. And the square root of 4 we know is 2. So the answer for number 1 is 2. Next example. Halimbawa po, igo kita ng square root of 12 divided by 2 square root of 16. Ang sarong idea po igdi is before you apply this radical property number 3, kung igo pong pwedeng i-simplify, halimbawa ining square root of 16, aram tanan na ang square kang 16 is 4, then na mo na pag-apply ining rule na ini, i-simplify po mo na. Araw ka ni. So, kopyaw niya to ang problem, and ining square root of 16 is simplified as 4. Then, ini pong 12, piksuratang 3 times 4 because the square root of 4 is equal to 2. So, pwede na pong isurat sa luwas ang square root kang 4, magiging na siyang 2 square root of 3. Iyon na po ni. Si square root of 4, naging 2. Si square root kang 3, kinopya. Then, 2 times 4 is equal to 8. But before multiplying, notice na pwede naman pong i-cancel ining 2 because 2 divided by 2 is equal to 1. So, ang final answer to po is square root of 3 over 4. So, yan po ang idea behind division of radicals. Kung may makakancel because pwedeng i-reduce ang fraction or may perfect nth root na pwedeng i-simplify, i-perform mo na ang simplification bago i-apply ang rule and bago mag-perform ng computation. That way, maiwasan nindong gibuhod na mas dakula ang mga numbers. Let's have another example. 3 square root of 2 over 4 square root of 8. Ano po ang sendang quotient? So, inat-kopyan po niya to ang problem. Then niya to aram ang square root kang 2. Pwede man i-simplify ng square root of 8, pero bakong eksakto ang sayang square root. So, ang gibong po niya to is, isurat mo na siya as 1 radical applying radical property number 3. Kinopya si 3/4, si square root of 2 over square root of 8 na ginang sarong square root 2 over 8. Then, i-simplify. Ang 2 over 8 is equivalent to 1/4. So, yun na po ng 1/4. Ano po ang square root kang 1? Ang square root kang 1 is 1. Ano po ang square root kang 4? Ang square root kang 4 is 2. So,
Ini pong square root of 1/4 is equal to 1/2. And i-multiply ta po siya sa 3/4, yun na po ni ang nagluwas. 3/4 kinopya, ining 1/2, yun na po ni. Then, simplifying, that resulted to 3/8, which is letter A. Next example po. Ngunyan, gamitan tanan ning example na may mga variables. Dapat po, technically speaking, bako na sinang polynomials, ta ang mga polynomials dapat mayo ning variables na nasa laog kang radical expressions. Pareho man po giraya ang idea, igwang sarong term sa numerator and igwang sarong term sa denominator. And pares man giraya na property of radical ang gagamiton niya to. So let's solve this problem step by step. First, copy the problem. And then, i-analyze po niya to. Ang square root kang 4 is 2. Ining x cubed, pinitang split into x squared saka x to the first nga ning makuata ang perfect and true. Ini man pong 12, pinitang gibon na 3 times 4. Ining x to the fourth, eksakto po ang sign square ta ang 4 na exponent igdi, divisible kang index na 2 igdi. So, simplify ito po arag ani. Copy 4, split x cubed into x squared times x. Ang exponent po igdi is understood to be 1, so 1 plus 2 is still 3. Pero magina ining eksaktong square root. Hindi man po sa baba, ining 4 is a perfect square root. Ining x to the fourth, may exponent na divisible kang index, so pwede siyang ma-simplify. So gibong po niya to. Ini ang ma-result. Kopyahan si 4. The square root of 4 is 2. The square root of x squared is x. What is left under the radical is x. So we have square root of x. Then ini pong square root kang 4, again, is 2. Square root kang x to the fourth is x squared. Ang natada under the radical is iyo po ning 3, kaya igo kitang square root of 3. Kinopya lang po si ibang numbers. Then, 2 divided by 2 is 1. X divided by x squared is x to the negative 1, or isurat na po ang x sa denominator. So, ang sa tiyo pong simplified form now is 4 square root of x over 3x square root of 3. Kunya po sa ita, always rationalize the denominator. Ang denominator po igdi is not yet rationalized. Tayo pa kita ng square root of 3. So ano po ang gigibuhon ta? I-rationalize na po. Multiply by square root of 3 over square root of 3. Ning huli po ta, pag pig-multiply ta ini, by itself, mawawara po ang sayang radical. And kung anong pig-multiply sa denominator, iyo manggiraray ang gibuhon, na i-multiply sa numerator. So basically, square root of 3 over square root of 3 is just 1. We are not changing the value, we are just changing the form. So square root of 3 times square root of 3 is 3, iyon na po ini. All the rest are just copied. Then 3 times 3 equals 9, so naging na pong 9x ang denominator, kopyaon lang si numerator. And iyon na po niyan sa tuyang simbag. So ini po ang iba-ibang examples na mailing nido sa case number 1 under subcase letter A. And para po sa inyong homework, find the quotient of this expression. 3 square root of 5u squared v to the fourth all over 3 square root of 2u cubed v. And ini po ang sa inyong mga pilian. Ipaparagos po niya to ang ibang cases sa masunod na video. Salamat pong maray. Ini po ginalay si Lando Assistant, Bicolano, taga Calabar.